Samantala, Idol, idineklara po ng pamahalang panlalawigan po ng Ilocos Sur ang suspensyon po ng pasok sa lahat ng tanggapan na ngayong araw po, August 22, bilang pagdiriwang po ng tinaguriang Day of Rejuvenation para sa mga empleyado. So sana all. Layunin po ng inisyatibang ito na mabigyan po ng sapat na oras sa mga kawani upang makapagpahinga, makapag-recharge at makabalik sa trabaho na may sigla at bagong lakas. Ayon po sa pamahalang panlalawigan, makatutulong ito para sa mas mahusay na pagpaplano ng mga programa at proyekto sa ipapatupad para sa mga residente. Samantala, magbabalik naman ang normal na operasyon ng mga tanggapan po sa darating na Martes, August 26, dahil po August 25 ay holiday din po matapos ang paggunita ng National Heroes Day. IFM News. IFM News. IFM News.